Pinoy Bus Driver TV.
Banan. Banan. Ito. Alay mo para sa spot mo na dyan. Ha? Bawa kayo. Sir, ano sila? Ada di store. Bapak. Rimbaw. Rimbaw. Ito ka lang. Aja lang. Sige. Bye-bye.
Jose Tambo. Pamplona. Yo, Pamplona pa dyan, isa. Pamplona. Pamplona ba, Pamplona? Yo, Teo. Yo, Teo dyan, Teo, lapit na. Diyan mo ka dyan, Pico. Para ka lang.
Ikaw. Isipin na sumumpa. Wala yung isipin na ngayon. Wala. Wala. Sir, dito tayo sa San Fernando. Paninirma tayo. Gising mo na tayo lahat dyan ha. Magsiyaw tayo lahat dito. Meron pa tayong 4 na oras, lockdown. Pagsugon. Ang kasunod dito. Kaya, ipugan na natin lahat dyan dito. Para hindi na magtigil-tigil sa kung saan-saan lugar. Baka may ahas. Baka magkakaprang ahas. Ayan, nagubusat ha. Yung temperature. Kaya na doon sa Delgaliego, tumaas eh. Kalahati siya eh. Doon sa puti. Sa guhit. Tapos, bumalik naman siya sa baba. Titignan natin ang tubig ngayon. Titignan natin ang tubig. Mga kagubisit. Titignan natin ang tubig ha. Oo, nagbawas pa. Naman yan. Marami ka. Kailangan natin nagdagan. Nagyan na yung tubig. To the tank! Ang mga gwapo dyan, ang mga gwapo. Sunod ako saan? To the tank. Hindi tayo sa San Fernando.